So finally, share ko na rin sa inyo yung mga ginagamit kong sources and website and channels ko sa pag-aaral ng Korean. Hi friends! Welcome or welcome back to my YouTube channel. If you guys don't know me yet, I'm Asia Maydi Casquete and I love filming like this, like my high school diaries, video like this and more. So if you want or if you like that kind of content and you want more, please hit that subscribe button and click the notification bell for more upcoming videos. So finally, share ko na rin sa inyo yung mga ginagamit kong sources and website and channels ko sa pag-aaral ng Korean. And before that, I just wanna tell you a quick story on how I ended up learning Korean. So, nag-start to nung last year pa. Actually, I have a notebook here. Ito siya. Ito yung unang-una kong ginamit sa pag-aaral ko ng Korean. Pinakauna is nakalagay ito na 5723. So, last year siya, I started using Duolingo. Yun yung unang ginamit na apps. Hindi ako nag-research kahit ano. Basta, alam ko lang yung Duolingo na yun, na learning app siya. Na pwede kong matuto ng kahit anong language. So, ayun, dinownload ko siya. And nung dinownload ko siya, naging consistent ako ng 1 week lang. Pero, parang pinamad din ako kasi sobrang hirap din sa akin. As in, kasi nga, beginner, ganon. And, ayun. So, sa mga hindi nakakaalam, yung Duolingo is a free app na learning app siya na pwede mo siyang i-download via App Store or Google Play. And, meron siyang mga unit na pwede mong aralan, ganyan. Pwede din dong matuto na grammar, ng letters, gano'n. Pwede mo din dong track yung kung anong rank mo na. And also, meron na silang premium subscription na Duolingo or Super Duolingo. And yun naman is for an ad-free experience and for additional features ng Duolingo na app. So, hindi ka lang doon matututo ng Korean, pero iba't ibang language din. So, yeah, if you want to learn some new language, just download Duolingo. Pero, hindi ko siya advice sa totally beginner. Kasi yun yung mali ko. Like, hindi ako nag-research kung ano ba dapat yung first step na gagawin ko para mag-aaral ng Korean. Hindi ako nag-research at all. So, basta dinownload ko lang yung Duolingo and ayun. Hindi ko siya natuloy. Kasi, ang motivation ko lang doon is gusto kong matuto ng Korean. Kasi nga, gusto kong manood ng K-drama. And kapag nanood ako ng K-drama, is hindi ko na kailangan ng subtitle, hindi ko na kailangan magbasa ng subtitle, or hindi na ako manonood ng K-drama nung may subtitle kasi nga, alam ko na kung paano mag-Korean. Akala ko ganun na sa kadali. Pero, hear me out. Just bear with me. Hindi siya ganun kadali, guys. Kailangan mo munang pag-aralan yung mga basics bago ka pupunta talaga sa pinaka-hard na step. Ganun. Ayun, tinigil ko nga siya. Dahil nga parang pinamad na ako mag-aral. Tsaka yun yung motivation ko na parang pag nag-aaral ako ng Korean, makakanood na ako ng Korean dramas na may subtitles, gano'n. And naiintindihan ko na yung mga Korean dramas. Akala ko ganun na siya kadali, pero hindi pala. Until this year noong April lang siya. Nakita ko yung video ni Ate Felen Gray sa TikTok, sa FYP ko dumaan. And, ayun, na-inspire ako dun sa TikTok niya, sa TikTok video niya. Kasi sabi ko, hala, nasa Korea siya, parang gusto ko pumunta sa Korea, gano'n, ganyan. Tapos, ayun, nung in-stock ko siya, nalaman ko na isa pala siyang JKS scholar. So, nasa Korea na siya nag-aaral siya ng Korean. So, nakita ko yung kung paano mag-apply din sa JKS scholarship. Nakita ko din sa YouTube channel niya. So, if you want to know more about JKS, just click her channel down below din sa subscription. Ilalink ko yung channel niya. And panoorin niyo kung paano mag-apply sa JKS. So, ano nga ba yung JKS? JKS is a Korean scholarship run by Korean government. And marami silang universities na pwede mong pagpilian. And depende na lang kung nandun yung course na gusto mo kunin. Tapos, kapag naman nag-apply ka, sila nang bahala sa airplane fare mo, ganyan. Tapos, meron kang monthly allowance. Tapos, kapag natapos mo yung 1 year na Korean program mo, is magkakaroon ka ng 1,000 won as a reward na natapos mo yung 1 year na Korean program mo, which is, sila na ding bahala doon. Actually, kasi may bayad yun.
Pero kapag na-achieve mo naman yung um, desired na TOEIC level sa university na pinag-applyan mo, is pasok ka na. Pero kapag hindi mo naman yun natapos, kailangan mo ulit umulit ng 6 months, pero ikaw na yung magbabayad. So, sa yung pera na talaga yung lalabas doon. So, maganda na bago ka mag-apply doon, may mga basics ka muna, ganito, ganyan. And para matapos mo yung 1-year Korean program nila. So, yeah, marami siyang benefits yung JKS. Kaya nga, nung nalaman ko yun, sabi ko, hala, gusto ko lang i-pursue yung pag-aaral ko ng Korean kasi gusto ko mag-aaral sa Korean. So, ayun, parang mas lalo ako na-motivate doon. So, ano-ano pa ba yung iba nilang benefits? Meron silang in-offer ng dorm. Yes, dorm. Meron silang sa inside ng university or sa outside ng university. Kapag sa inside ng university, marami siyang restriction. I don't know if marami. Pero may mga restriction siya. Like, dalawang person lang sa isang dorm doon. And may mga time na bawal na doon lumabas, lalo na pag gabi, ganyan. Pero pag sa outside naman ng university, I think malapit lang din sa university na pag-a-apply mo. Wala siyang restrictions at all. Like, free ka. And mag-isa ka lang doon. Yes, mag-isa ka lang. So, if you want to live independently, pwede ka dun sa outside ng um, university. Pero kung gusto mo may kasama ka, is pwede ka dun sa inside ng university. So yeah, if you want to know more about JKS, kung paano mag-apply, again, please visit Ate Fellows Grace channel and watch her video on how to apply on JKS scholarship undergraduate. So yeah, pwede ka mag-apply kahit undergrad ka. Okay, let's back to the topic. So, sa tips muna tayo. So, meron ako ditong 8 tips kung paano ka makapagsimulang mag-aral ng Korean. So, first tip is, take down notes. Yeah, napaka-importante na lalo na kapag nag-aaral ka ng new language, ganyan. Especially naman kahit nag-aaral ka lang, di ba? Kailangan mo talaga mag-take down notes kasi mas madali mo siyang matatandaan kapag sinusulat mo, marireview mo siya, gano'n. Kunyari may nalaman ka mga new vocabs, grammar, and verbs, gano'n. So, pwede mo siyang i-take down notes, ganyan. Tapos, para hindi mo kaagad siya makalimutan. Madali daw matatandaan kapag daw sinusulat. So, ayun talagang pinaka-advice ko. Based on my experience ng pag-siya. So, yun talagang pinaka-advice ko kapag nag-aaral ka ng language. Kailangan mo talaga take down notes ko talaga. So, kailangan may nakahanda kang notebooks, ballpen, ganyan. So, yun yung number 1 tip ko. Number 2 or the second tip is learn Hangul first. Yes, kailangan mo munang matutunan yung Hangul or yung Korean alphabet bago ka makapagsimulang makapagbasa, ganyan. So, yung iba, parang natututo lang sila kasi dahil sa romanization. Mali yun. Maling-mali. Kasi dapat matutunan mo talaga kung ano pa yung tawag sa Hangul na to or ito, ano yung paano siya basahin, paano siya bigkas, gano'n. So, dapat alam mo talaga yung Hangul. Gano'n. Number 3, memorize some vocabs, verbs, and some grammars, gano'n. So, marunong ka na magbasa, ganyan. Alam mo na yung Hangul, marunong ka na magbasa, and alam mo na yung mga consonant assimilation, mga patchin, ganyan, mapapag-aralan mo yan. So, pagkatapos noon, gusto mo nang i-improve yung pag-aaral mo ng Korean. So, ang gagawin mo yun, ano ba yung gagawin ko next? Ganun, mag-iisip ka. So, syempre, memorize some vocabs and verbs na pang daily conversation, ganun. So, kung nag-aaral ka ng verbs and vocabs, mas makakagawa ka ng sentence doon. Kapag hindi mo alam yung verbs and vocabs, ganyan, and grammars, hindi ka makakabuo ng sentence. Like, trust me. Yeah, so, hindi mo talaga pag-aralan yun muna bago ka talaga makagawa ng full sentence. Pero kasi ang basic sentence kasi sa Korean is SOV, which is subject, object, and verb. Yes, nahuhuli yung verb. While sa English is SVO, diba? So, nasa gitna yung verb. So, sa Korean naman, subject, object, and verb. Ganun yung pinaka-basic. Pwede rin namang object and verb lang sa Korean. So, dalawa lang yung parang elements. Ganun. Number 4, don't just learn sa romanization. Kailangan mo talaga aralin mo yung Hangul, kung ano talaga yung tawag. Kasi hindi ka matututo kapag
hindi mo siya matututunan kapag umasa ka lang sa romanization. Katulad sinabi ko kanina. So, kunyari, para pag may nakita kang word, alam mo na siya kung paano basahin without looking or kahit na walang romanization at all. Number 5, be consistent and have a motivation. So, siyempre, kapag nag-aaral ka ng new language, kailangan mo maging consistent. Kailangan tuloy-tuloy. Hindi yung parang, ipapagbabukas mo pa ganito ganyan. Kailangan, hindi ko na sinabi na oras-oras kang mag-aaral. Pero kunyari, may specific time ka ngayong araw, tapos, gusto mo ulit mag-aral bukas, then ituloy mo. Yeah. Kasi kapag hindi ka consistent, parang wala ka ng gana. Eh, hindi mo na siya matutuloy, di ba? So, parang wala ka ng gana, ganito ganyan. Ayoko na nga mag-aaral. Tapos, tinamad ka na bigla. So, kailangan, maging consistent ka, marami ka rin matututunan ganun. So, kailangan talaga consistent ka and have a motivation. Katulad dati, ako kasi, ang motivation ko dati is gusto ko talagang makapanood ng K-drama nang walang subtitle, gano'n. And akala ko, sobrang bilis na niya. As in, isang gabi lang, may alam ko na kaagad sa pagsasalita ng Korean, pero hindi pala. So, yun. Tumigil ako. Kasi yun lang yung motivation ko, parang for fun lang kasi. Pero ngayon, mayroon na talaga ako motivation kung bakit, kung bakit gusto ko talaga mag-aral ng Korean dahil gusto ko mag-aral sa Korean. Yun yung motivation ko ngayon. Kapag bago ako magsimula, naisip ko muna, bakit ko ba gusto matuto nito? Bakit ko ba gusto pag-aralan ng Korea? And then, papag-create ko yung dreams ko. Like, gusto ko talaga makapag-aral sa Korea. Like, yun yung dream ko. Dati dream ko lang siya na pumunta sa Korea. Pero since nakita ko yung kay Ate Fel, sabi ko, pwede pa na yun. Ganito ganyan, may scholarship. So, ayun yung parang nag-boost na akin sa motivation ko na mag-aral ako sa Korea. Ganito ganyan. Kasi parang yun yung gusto ko. Yun yung gusto ko talaga. So, ngayon, pinupursue ko na siya. Number 6, be patient or have a patience. Siyempre, ito yung sabi ko kanina, hindi lang naman isang araw, isang gabi lang na pag mag-aral ka ng Korean at may matututunan ka na kaagad or alam mo na kaagad yung Korean, all about sa Korean, hindi po. Kailangan matagal yun na proseso guys. So, kailangan mo talagang maging patience or parang kailangan ka ng patience mo ganun. Kasi, pag nakawa ka ng patience, parang hindi ka na rin maging consistent, ganun, di ba? So, medyo dapat meron ka talagang patience. Yes. Lalo na kapag yung mga, kunyari nanonood ka sa YouTube channel ng mga videos ng 1 hour, ganyan. Minsan kasi 1 hour, iba, video lesson siya, which is ako, pinapanood ko yun. And, syempre sa akin, I have a motivation na eh. So, parang hindi na ako naboboring, ganyan. Masaya ako lalo kapag nag-aaral ako ng Korean. Parang yun na yung, yun na yung peace ko pag nag-aaral ako ng Korean. So, yep. So, I can say naman na I have a patience. Kasi darating din tayo sa time na magiging intermediate din ako, magiging advanced din ako, if magiging consistent ako. So, yeah, I need to be patient and dapat may motivation talaga. Number 7 is celebrate small things. So, hindi ko naman sinabi na bonggang celebration lang. Kunyari, di ba, natuto ka na ng Hangul, natuto ka na ng alphabet. So, ang gagawin mo yan, parang itatapit mo na yung sarili mo, good job self, ganyan nagawa mo to, ganyan. So, parang maging masaya ka or i-appreciate mo yun kahit yung palang yung nagagawa mo or yung palang yung nakapag-aralan mo. In that case, yung mapapaano ka kung gusto mo mag-aaral ng Korean ganyan. Kasi parang magiging madali mo sa'yo. Kapag ka lang, easy ka lang, ganun, chill ka lang, diba? So, yun, celebrate small things. And number 8, and last tip ko sa inyo guys is watch K-drama or variety shows, ganyan. Kasi, parang dun mo rin natututunan kung paano magsalita, ganyan, in a casual way. Suggest ko talaga sa inyo is manood kayo ng variety shows kasi doon mas casual. Nandun yung mga daily conversation, gano'n. So, matututo ka dun sa variety shows and also K-drama din. Pero, hindi naman sinasabi na huwag kayo manood ng K-drama naman. Kasi, parang wala doon matutunan. Meron pa rin naman, pero mas-suggest ko lang is yung variety show. Okay, next naman is website. So, meron akong isang website na tumulong talaga sa akin. Actually, doon ako natuto ng Hangul. Siguro mga 1 week lang. And, masasabi ko na sobrang effective na website na to guys. So, it is called Good Job Korean. So, lalagay ko yung link dun sa baba. So, Good Job Korean is free course siya. Hindi ko alam kung free pa siya. Actually, may bayad kasi siya. Pero kapag first time mo pa lang doon,
first sem mo pa lang doon, meron siyang free course na which is yung pag-aaralan mo yung Hangul, ganyan. And then, pag natapos mo siyang pag-aaralan, may bibigay sa inyong certificate via email. So ako, natapos ko lang siya ng 1 week. And then, pagkatapos nun, binigyan nila ako or may nagpadala sa akin ng certificate dahil natapos ko or na-memorize ko yung Hangul. Which is, nag-celebrate ako to. Like, I mean, sobrang saya ko naman kasi nga, parang, na-achieve mo na ando ka na sa parang siyang hagdan ba guys? Hagdan na papunta sa taas, gano'n. So, syempre, napag-aralan mo na yung Hangul. Syempre, maging masaya ka kasi marunong ka ng, alam mo na yung mga letter, ganyan. So, sobrang saya ko na napag-aralan ko. Although, medyo mahirap siya, pero, yeah. Consistent kasi ako ng that time kasi gusto ko talaga mag-aral ng Korean. I think 25 video lessons ata siya kada araw. So guys, here pala, nagkamali pala ako ng pagsabi dito. What I mean here is, kada araw meron siyang 1 lesson and total of 25 lessons siya. And napakabilis din niya kasi may mga quiz din siya. Actually, may mga quiz siya. Si Teacher Kun, yung nagturo nun, and napakadali niya magturo guys, as in. So, madali ko rin agad na-get. So, moving on sa mga apps na ginagamit ko. Meron ako ditong 8 na apps na ginagamit. So, first one is yung Quizlet. Quizlet is a free app na flashcard siya, ganyan. So, kunyari may nalaman akong bagong verbs or vocabs, ganyan, ilalagay ko dun sa flashcard and then doon ako mag-memorize. So, mas madali ko siyang ma-memorize. Also, may mga iba din siyang features. May mga iba din siyang features, pero yung iba doon is need mo nang bayaran. So, parang naka-premium subscription ka. Pero, okay na sa akin yung vocabs, yung flashcard kasi nagagamit ko naman siya. So, I really recommend this app. Next is Papago. So, Papago is translator siya. May Papago, meron namang Google. So, sa Papago kasi guys, mas specific yung nila, yung translate nila kasi sa Google Translate. And meron din yung honorific. Pwede mong i-on yung honorific. Parang sa atin dito sa Tagalog language, merong magalang na salita, ganun, casual na salita. Meron din syempre sa Korean. So, pag inon mo yung honorific, doon lalabas doon yung mga pang formal na salita, ganyan. Pag inon mo naman, syempre, magiging parang informal or casual lang. Tapos, maganda rin dito kasi, binibreakdown niya yung bawat words. Tapos, meron siyang parang dictionary. Yeah. Tapos, hindi lang doon Korean yung nagtatranslate. Pwede rin, meron din lang Japanese, ganyan. Iba't ibang language. Next is Write Korean. So, Write Korean, dito sa app na to, is matututunan mo kung paano magsulat ng Hangul or like alphabet letter. So, maganda siya kapag nag-aaral ka na ng Hangul. Next is Learn Korean. So, Learn Korean ay app siya na maraming expression, mga basic expression, ganyan. Pwede mo siyang magamit kapag nag-visit ka ng Korea. Meron din siyang parang speaker na pwede mong pakinggan kung ano yung sinasabi para mas matutunan mo. So, ito namang mga apps na sasabihin ko is kapag may alam ka na sa basic, like marunong ka na magbasa ng Hangul. So, ito kasi mga app na to is ginagamit ko siya kapag nakikipag-usap ako sa mga native speaker or sa ibang Korean learners. So, the first one is Maum app. Maum, I don't know, Maum, basta yun. So, pwede ka dito kumausap ng mga native speaker or like other Korean learners na intermediate or beginner, gano'n. Pwede ka rin dito mag-chat. Next is Hello Talk. Hello Talk naman is more on chat and meron din kasi silang voice room na pwedeng sumali yung iba't ibang bansa. Pwede kayo sabay-sabay na mag-aral. May mga teacher din doon. Meron din siyang premium subscription pero para sa akin, hindi ko na muna yung i-avail or isa-subscribe. Next is Lingbee. So, Lingbee, ito yung una kong ginamit na app kasi kita ko lang to kay Ate Gift. Yeah. Si Ate Gift kasi, inspiration ko talaga si Ate Gift kasi napakagaling niya talaga mag-Korean. Like, intermediate na siya. Like, ang galing niya mag-Korean. Pinapanood ko yung mga Korean vlogs niya. Like, kunyari, speaking Korean for 24 hours, ganito, ganyan. Like, ang galing niya mag-Korean. Like, na kasi pa so yun din siyang inspiration.
And nakita ko sa kanya yung Mom app and Lingbee, which is yun, dinownload ko. So, sa Lingbee kasi, pwede kang makipag-usap din sa mga native, ganyan, and other Korean learners. Tapos, pwede ka rin, kunyari, intermediate ka na, pwede ka rin magturo sa kanila. Kasi makaka-earn ka ng coins, which is, pwede ka pa ulit makapagtawag ng iba pang speaker, ganun. And lastly, ang app na to is talagang nakatulong talaga sa akin sa pagte-type ko, ganun. Sa Hello Talk ako guys, naka-meet ng mga iba't ibang friends sa iba't ibang bansa, ganyan, na nag-aaral din ng Korean. So, ayun, minsan nag-uusap kami. So, ginagamit ko tong app na to, which is called Naver Smartboard. Ginagamit ko to kapag, ayun nga, kapag nag-type-type ako, ganyan. Tapos, nag-notes din ako sa cellphone ko ng mga verbs, ganyan. So, pinapractice ko yung pagta-type-type ko ng Korean. Moving on naman sa mga channels na nakasubscribe or lagi kong pinapanood. So, I have top 3 channel and meron din akong ibang channel. Pero ito talagang top 3 yung nakatulong talaga sa akin. So, number 3 is Kaylee, Your Korean Friend. So, dito sa videos niya, makikita mo dito yung mga grammar rules, ganyan. Pwede ka rin tumatuto sa kanya ng mga Hangul, ganyan, and some expression, Korean expression. Number 2 is Prof. Yoon's Korean Language Class. So, dito naman sa Prof. Yoon's Korean Language Class, is meron siya dito mga playlist for beginner, integrated, and advanced, gano'n. And meron din siyang mga vocabularies. So, maganda dito kasi para na siyang course. Hindi ko to nire-recommend sa mga first time pa lang as in. Kasi medyo medyo advanced siya kapag sa beginner. Gano'n. So, kailangan mo na talaga matuto ng Hangul, magkasagit ka ganyan. Kasi, tinuturo niya sa bawat lesson, mga particles, ganyan. Tapos, after ng mga lesson na yun, meron kang parang conversation yung napag-aralan ninyo. Napag-aralan doon sa particles, mga particles, ganyan. Like, binibreakdown niya talaga yung mga sentence, which is I like. Like, napakadali niya magturo, napakagaling niya magturo. Yes. And, ayun. Katapos ng conversation na yun, mayroong mga listening and reading na videos. So, which is nakatulong din sa akin sa pagbabasa ng Korean, ganyan. And, number 1, yung pinaka-number 1 or top 1 ko, is si Miss Vicky. Korean with Miss Vicky. So, sa channel niya, nakita ko na parang complete na talaga. As in, complete. Meron dong playlist na kompleto na from the start. Meron din dong mga tinuturo niya na for the topic test. Ganun. So, ayun, madali lang din siya magturo and napakagaling magturo. Kaya, yun talaga yung pinaka-nagustuhan kong channel. Yun yung lagi kong pinapanood. So, almost 1 hour yung iba ng videos, gano'n. So, as in, pinapanood ko talaga yun. Yung playlist na yun is may 100 plus na videos. And ako naman siguro mga nasa 10 plus na ako na videos, gano'n. Kasi nga, talagang pinapanood ko talaga isa-isa. And, alam niyo ba guys, ang dami pang notebooks sa Korean. Like this one. Dito ko sinusulat yung sa mga kay Prof. Yoons. Dito naman, sa malaki, dito ko sinusulat yung mga verbs, ganyan, and vocabs. Tapos, guys, I have this notebook nung grade 9 ko pa to, which is, ayan. Kasi, sobrang dami nitong page. Like, bihira lang kami nang magsulat sa Filipino sa big notebook. Kaya, ito yung ginamit kong notebook. So, dito ko nilalagay yung mga lesson na pinapanood ko dun kay Miss Vicky. So, isa siyang native speaker talaga. I mean, native Korean. So, siya nilagay. Ayan. So, hindi makikita, pero ayan. So, una ko na pag-aralan is yung Korean alphabet, final consonants or patching and consonant assimilation. Tapos, sunod-sunod na yung sa playlist niya. Basta, hanapin na natin sa playlist niya yung complete na parang course para mag-aral ng Korean. Also, guys, I have this note, parang travel guide. I don't know, baka magamit ko ito sa future, diba? We don't know. So, tinabi ko siya. Actually, nabigay siya sa akin ng tita ko. Ito din guys, actually notebook ko din to sa school. Pero hindi ko na siya nagagamit. Dito ko nilagay yung kay Prof. Yoons, yung pinakaunang lesson na panood ko. Dito ko siya nilagay. Since konti lang yung laman nito, nilipat ko siya dito. So, dito na yun. Kasi napuno ko siya as in konti lang kasi yung pages nito. So, nilipat ko siya dito. So, dito naman is, nilalagay ko dito sa notebook nito yung mga basic expression and vocabs. So, ayun, naka-organize lahat sa notebook ko. Kaya madami
buka pag nagsusulat ako. Pero hindi ko naman lahat yung ginagamit ko. Gusto ko lang pag-aralan ng Miss Vicky. So, ito lang yung notebook na nilalabas ko para hindi na ako ma-distract pa sa ibang notebook. Ganun. And syempre, meron pa akong iba't ibang channel na i-recommend din sa inyo, which is minsan ko lang mapanood. Kasi nga, doon talaga ako sa top 3 ko na pinapanood. Pero, nakatulong din yun sa akin. Iba't ibang channel yun sa pag-aaral ng Korean. So, first is Akapin. Akapin is, meron siyang short stories for beginner. Meron din siyang mga vocabs. Kapag at the end of the video, meron mga vocabs like, binibreakdown yung vocabularies, ganun. I mean yung sentence pala. Binibreakdown yung sentence and then nilalagyan niya ng parang vocabulary. Number 2 is Easy Korean, which is vocabs din, pero ano siya, parang kunyari, kitchen vocabularies, makikanon, and body parts vocabularies, ganyan, all about vocabs din siya, guys. Next is Hello Chado. Hello Chado is an animated Korean cartoon. Doon ka matututo ng casual, ganon. So, if you want to watch Korean language na cartoons, ayun, best yun sa inyo. Hello Chado. Next is Korea Al, which is, meron siyang mga Korean conversation, animated din siya. So, yeah, binibreakdown na rin yung vocabulary. So, yun yung nagustuhan ko din kasi parang ang cute niya panoorin and matututo ka din. Next is Learn Korean with Billy. So, Learn Korean with Billy, meron siyang videos na matututo ka paano magsulat ng cursive, ng hangul, ganyan. And then, meron din siyang beginner Korean course. Actually, hindi ko inapanood ng una kasi mas nauna kong nakita yung kay Miss Vicky, so yun yung gustuhan ko talaga. Pero maganda rin yung Learn Korean with Billy. I-check niyo yung channel. Next is Learn Korean, I Can Speak Korean. Meron tong mga basic expressions and vocabs as well. Next is Korean101.com. So, Korean101.com, meron silang daily conversation and then minsan kasi nakalive din sila yung mga pinag-aaralan yung mga daily conversation, ganito ganyan, about sa weather. Meron din silang mga vocabs. Last 2, so, Morning Korean Teacher. Morning Korean Teacher is meron yung mga real Korean conversation talaga. Like, bibili siya sa mga shop, ganyan, pinag-videohan niya, and then, papakita niya lang muna yung video without any subtitles, ganyan. As in, Korean lang, gano'n. And the next naman is maglalagay siya ng subtitle Korea, and the next naman, title na English din. So, ganun yung video niya. So, kunyari, gusto mong pumunta sa Korea and then, syempre, bibili-bili ka ganyan. Pwede mo panoorin yung channel niya and yung mga videos niya para may alam ka sa mga basic Korean kung paano umorder, ganyan, kung ano sasabihin. Last one is TTMK or Talk to Me in Korean. With Talk to Me in Korean, meron silang listening test na video. As in, wala siyang subtitle. Makikinig ka lang dun sa pinag-uusapan nila, gano'n, which is for beginner. Meron silang for beginner, intermediate, and advanced. And marami pang iba. So, that's it for today's video, guys. I hope na nakatulong ako sa inyo para makapag-start ng mag-aral ng Korean. And if you reach this end of the video, please comment a like emoji para makita ko talaga kung sino talaga yung mga nakakaabot dito sa dulo. And gusto kong sabihin na be patient. I know learning Korean is hard talaga, lalo sa mga basic talaga. Kasi bagong learner, gano'n. Katulad ko, sobrang hirap doon ng una. Pero ayun nga, be patient and be consistent. Have a motivation. Yun lang naman. So, kung gusto pa ng mga videos na ganito, please hit the subscribe button and turn on the notification bell for more updated sa mga videos na i-upload ko. So, yun lang din. Bye! 어젯밤과 함께 떠나갔던 안개는 나를 전혀 바라보지 않잖아. 우리 둘 사이 관계는 깊지 않아 보이는 거 알잖아.